As the President enters the venue, may we request everyone to please
Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. We may now be seated. Good afternoon and welcome to the 125th founding anniversary celebration of the Department of Agriculture. To begin our program, may we call on DA Senior Undersecretary Domingo Panganiban to give us his welcome remarks and introduction to our keynote speaker. Magandang hapon po sa inyong lahat. Good afternoon. Today, I will celebrate a very important milestone in the history of the department. We are fortunate to be joined by a dedicated and distinguished public servant whose genuine heart for the Filipino farmers and fisher folks led him to courageously accept the challenge of taking the helm of the department. Whose sincerity in transforming Philippine agriculture into a leading sector of the economy is reflected in his steadfast leadership of this department and the Filipino nation. It's my distinct honor and privilege to introduce to you our keynote speaker today on the occasion of the 125th anniversary of this department. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines and concurrently Secretary of Agriculture, the Department of Agriculture, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Thank you very much to our senior USEC, Ban. Also with us here is Senator Cynthia Villar na matagal nang ipinaglalaban ang agrikultura dito sa Pilipinas. And of course, yung hinahanap nila sa akala ko naghihiyaw na naman, parang rally na naman ito eh. Ako na yung sikat. But of course, it is actually Congressman Sandro Marcos. The UN representative of the FAO, Lionel Dabadie. My fellow workers in government, other distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon. It is with immense pride and honor, nakangiti lahat dahil may ulan, ano? Inaalala natin ng matagal kung anong mangyayari dun sa El Nino. Sinerte naman tayo na imbis na tayo ibagyuhin, ay tayo hinila. Hindi naman tayo binagyo, pero hinihila yung ulan dito. So, kukontrolin na lang natin yung flooding. Make sure that the Irrigation Association is taking full advantage of all of this rain na ma-direct sa tamang lugar. At baka naman masabi natin, siniswerte pa rin ang Pilipinas. Mahal talaga ng Diyos ang mga Pilipino. It's with very great pride that I join all of you here today to commemorate
the 125th founding anniversary of the Department of Agriculture. As we look back to the long and storied past of this institution, it is crucial that we remember that the development of the department over the past 125 years, and we must also recognize its impact on the lives of farmers, fisherfolk, and Filipino people. Starting as the Department of Agriculture and Manufacturing 125 years ago, the Department of Agriculture has seen the realization of many milestones, such as the implementation of the Masagana 99 program, which made the country self-sufficient and a rice exporting country. The implementation of the Agriculture, Fisheries and Modernization Act of 1997. This mobilized rural development and modernization of the country's agriculture and fisheries sector, and the promotion of urban agriculture to address concerns on food supply during COVID-19 pandemic. So first of all, let me recognize kayo, ang ating mga kasamahan, fellow officials and employees of the Department of Agriculture, and all the attached bureaus and agencies for your lifelong dedication to serving and shaping our society into what it is today. If there is one thing that I had always recognized, I really came to realize this when I was governor of Ilocos Norte, and I was trying to promote some of the agricultural sectors, yung aquaculture namin, yung aming siyempre yung aming rice expansion. Lahat ng ating ginawa na pati na sa pag-provide ng mga inputs. If there was one thing I learned at that time, ang dami talagang magaling na tao sa Department of Agriculture. At marami talaga na wala talagang iniisip at wala nang ibang ginagawa kundi makahanap ng paraan para pagandahin ang buhay ng ating mga magsasaka, para patibayin ang ating tinatawag na food supply. And that is why I am sure that the goals that we set for ourselves in the next few years, that we have set for the Department of Agriculture in the next few years, our goals can achieve because we have all the different elements that are required. We have the expertise, we have the experience, we have the knowledge, we have the motivation to make things work. And so that is what we are trying to do, to put all your efforts into a single plan that everyone can follow. Kaya naman, para magkaroon tayo ng madalas na marinig na sinasabi na tayo ay mag-coordinate and there will be a symbiosis of our work, come to see that these far-reaching goals that we have put before us can actually be achieved, that they will come. But I cannot say that we can do it without any of you. We have to be together. We have to work together. I know that it is something that all of you want because marami na sa inyong nakausap ko. Alam ko naman ang motivation talaga ninyo, pagandahin ang agrikultura. At kaya naman, malakas ang loob ko na masasabi na yung ating mga pinapangarap na sinasabi ng mga goals natin sa DA ay maaabot natin. Because with your help, we have harnessed the transformative potential of the agricultural sector in ensuring food sustainability, generating employment opportunities, mitigating poverty. Agriculture is and will always be an important contributor to our national economy. In the first quarter of 2023, the sector grew by 2.2%, contributing 9.1% to our GDP. That's marami pa tayong kailangan gawin. Kaya kailangan natin pagmasdan, pag-aralan, tayan yung mga iba't ibang puwersa na nararamdaman natin na kuminsan nagiging sagabal
sa ating performance. Yan yung mga decreasing productivity, natural resources, at nagbabago rin ang ating market. So, but through the years, the DA Banner program and projects have continuously provided farm inputs, credit assistance, production, and post-harvest facilities. Kasama na rin dyan ang farm-to-market roads at ang ating mga irrigation para pagandahin ang ating productivity. We must continue to adapt and utilize the latest technologies and practices that will not only enhance our productivity and our life, but will also open more doors to investment and market opportunities for our friends from outside of the Philippines. Moving forward, the DA will continue to devise interventions to advance our agri-fishery practices, improve the competitiveness of our agri-fishery products, further boost the income of our farmers and fisherfolk. In addition, we will expand access to our markets and related enterprises by enhancing our physical and our digital infrastructure, leveraging on private sector investment. There is still a great deal of work to do. But it is on this note, I enjoin each of you to continue to exert all efforts to address the concerns of our sector so that we can achieve the goals we have set for ourselves, our sector, and for our country. Let us continue to engage in collaborative dialogue with experts, researchers, rural workers to solve the roots of the lingering problems. Learn and adopt climate-resilient and cutting-edge agricultural technologies so that we can be prepared for prospective contingencies. Through this, we can motivate more people, especially younger Filipinos, to toil to nourish our land and our seas, propelling the Philippines towards greater heights of security, prosperity, progress, and sustainability. So, as one department, let us continue to champion the well-being of our farmers, fisherfolk, and rural communities. Let us promote agricultural productivity and resilience while also maintaining environmental stability, and let us nurture inclusivity and pride in the noble work of feeding our people. We must realize how important the agri sector is to the Philippines, not only to our economy, but also to every single Filipino. We have all heard the issues of food supply, of food prices, of supply chain problems. And these are all of the things that we have to overcome if we are going to be able to say that the Department of Agriculture has achieved its ultimate goal in that we are able to provide to Filipinos all of the food supply, and isama na rin natin dyan, hindi na food supply lamang ang pinag-uusapan, that we are also able to provide the nutrition that we need to give to our people so we can say that the Philippines is a healthy country. Beyond that, beyond just the problems that we are facing in terms of providing adequate agricultural commodities to our people at the price that they can afford, is, if you as you know, one of the great priorities of this administration is to pull out of the pandemic economy. And every analysis, kahit hindi magsasaka gawa ng analysis, kahit na yung mga nasa bangko, kahit na yung World Bank, mga ADB, lagi nilang sinasabi, hindi ako ang agrikultura ninyo. Dahil lahat ng ating ginagawa sa ekonomiya ay pinagbabasihan ay ang matibay at masigla na agricultural sector. Ganun kahalaga ang trabaho ninyo. Ganun kaimportante, hindi lamang sa pagpakain ng tao, kung hindi sa pagpaahon ng Pilipinas pagkatapos ng pandemya. Let us always keep that in the back of our mind, so we will always remember that this work
It's not just something that you do because you cannot find another job, you cannot find another work. O sige, okay na, papasok tayo. Alalahanin natin lagi, napakalaki at napakahalagang bahagi ang ginagampanan ng agriculture sector at ang pagpaganda ng agriculture sector ay kasama na yan, katumbas na yan ang pagpaganda sa Pilipinas. Kaya mabuhay ang kagawaran ng agrikultura, mabuhay tayong lahat. Maraming Thank you, Mr. President. At this juncture, ladies and gentlemen, may we request His Excellency the President to kindly grant us a photo opportunity, sir. Ang concentration natin ng discussion ngayon is a little bit doon sa kay General Macanas na wala daw malasakit ang ating presidente sa mga magsasaka kasi hindi niya inirelease yung mga pondo na dapat daw sa mapupunta sa mga maliliit na magsasaka. Sabi ko may proseso yan. Hindi basta-basta mag-release yan. Oo. Siyempre, aaralin muna. Pero wala siyang pinapakitang ebidensya. Dito iba tayo, naghahanap tayo ng ebidensya. Kaya nga, puro misinformation ang ginagawa ng general na yun. Nakahanap ako ng news items na dalawa. Sinasabi sa news item na yun na nagdi-distribute pala. Anong sinasabi ng kasinungalingan ng matandang general na yan? Kaya nga, asar na asar ko sa kanya. Hindi niya pinapakita yung source. Basta babasa lang siya, kunwari, madaling gawin yun eh. Madaling mag-imbento. Oh. Ito yung pag-debunk sa sinasabi ng pag-debunk sa isang sinasabi ni General Macanas. Sandali, tatang ko, babatiin ko si Laila Guevara. Sandali ha. Baka magtampo si Laila kasi hindi ko siya binati. Pati Nel, Laila, ang Nel, huwag na kayong magtampo. Okay? Ito ang patunay po na yung RRM ay idinidistribute ng presidente. So, lahat ng sinabi niya doon sa kanyang vlog na wala daw malasakit po ang presidente ay napabubulong news item na ito. Kala niya, mga bobo tayong mga loyalista na hindi po magre-research. Kaya kung magsasabi ka ng kasinungalingan, yung hindi ma-discovery po, General, RFA, the Department of Agriculture, in collaboration with the local government of unit of Chipalay through its Office of Department to the Office of the City Agricultural and partnership with the Development Bank of the Philippines and Universal Storefront Service Corporation distributed the Rice Competitiveness Enhancement Fund. Yung bang sabi niya, hindi pa inire-release ang ating presidente.
Anong kasinungaling yan, General? Anak ng tinapay. Andali. Yun, papatunayan ko na nagsasinungaling po si General Macanas. Di ba? Na hindi daw didistribute yung mga, in the first place, yung news story niya ay doubtful kasi wala siyang maipakita tulad ng ipapakita natin ngayon. Dito po, always credible po ang news stories kasi ipapakita namin. Siya, wala eh. Nagbabasa lang siya pero hindi niya pinapakita sa screen. Kaya, halatang paninira lang ang ginagawa niya para, hi Kathy, sandi, babating ko kababayan ko. Kababayan ko po sa Bimali, Pangasinan yung ninuno ni Kathy Manawis. So, special ko siya. So anong sinasabi mo? Isa lang yan, ha? Yan, sinabi ko na, patunay na nagsisinungaling mo. Sino ang inabutan ng total nakinabang? 2,325 farmers of Sipalay City today. Anong sinasabi mo? Na walang malasakit ang aming presidente, ang ating presidente. General, ikaw ba ay purposely magsisinungaling sa taong bayan? Mag-ingat-ingat ka. Kaya napagkakamalan na. Sa akin po, may nun sa topmost, nagtinanong ko sa publiko, hindi lang dito sa channel, public poll yan. Hindi lang sa aking mga members, as subscribers. The poll, isa lang ang bumoto na, love of country. Ang motibo ni General Macanas sa pag-atake kay PBBM. Ay, nako, General. Isa pa ang kon. Ito, August 16. Isa pang patunay, General, na nagsisinungaling ka. The releasing of financial assistance for 1,992 rice farmers took place with the active participation of various key holders, including the Department of Agriculture and Western Union, so nag-release na. Ilang farmers ang na-benepisyo this time. It is the number about 1,992. At sana namang patunay na nagsisinungaling o misinform po ang ating kulang sa katalinuhan, kulang sa katapatan na general. Kaya sabi niya, pinagpagtapos pinag-releasean niya ang ating magaling na presidente sa pagiging secretary. Samantalang yung inaatasan niya na ay hoarders ay kanyang are being investigated po. Tulad niyan, sabi niya, yan, dahil sa kanyang utos, yung mga
under sa kanya, ay gumagalaw na. Tulad nitong mga balita. Dito kayo makakahanap ng something that is affecting PBBM. So, nang sinasabi na walang ginagawa sa Departamento ng Agrikultura, especially sa rice. Kaya para tumataas ang presyo is because mayroong hoarding. Paano natin malalaman? Galing sa balita. The Bureau of Customs closed and sealed 3 warehouses in Bulacan, reportedly containing 500 million worth of suspected smuggled rice products. Kung di man smuggled yan, palagay ko, hoarded yan eh. Kaya General, hindi mo alam ang sinasabi mo? We have also, kung ang importation ba nila ay tama, baka nag-hoard po ang meron bang sabi ng Customs Commissioner. Magaling yata itong Customs Commissioner kasi naging Bureau of Customs. We have to check if they are hoarding or hindi na ako magpapatatag. Hi, Joe Pau Gasol. Thank you for visiting my channel. Kasi kung magtatype ako, masyadong matagal na. So, ibig sabihin, gumagalaw na yung mga appointees para ipatupad ang utos niya na imbestigahan na ang suspected rice hoarders and rice whatever they are trying to smuggle. Tunay na hindi po involved si First Lady sa smuggle. Ay imbestigan ba ni President Marcos ang smuggler kasabat puro sabi na niya, Maharlika, Bagong Lipunan, Banat Bay, at saka ni General Macanas. Tawag nila kay Lisa po ay Lisa Smugs. Para imbisigan ba ng presidente ang smuggling kung kasali sa sangkot si First Lady sa smuggling? Pati si Speaker Romualdez ay sumama sa election. Speaker Romualdez gusto niya makita mismo. Kasi tinitignan niya. Ano ba talaga ang problema? Hindi lang siya sa upuan nakaupo. Si Speaker Romualdez po, hands-on. But sinasabi, she is one of the qualified na to be a candidate sa 2028. May kanya-kanya tayong preference, pero all of them are qualified. BP Sara is very qualified. Speaker Romualdez is also qualified. Is qualified. Marcos is qualified. We have several good potential presidential. Bahala tayo kung sinong pipiliin nyo. But he is a hands-on. In place of Speaker
we call it as we should see it. Okay. House present during the inspection of some of the bags of rice have been stored in the facility for about 3 months. Sabi niya, similar to hoarding. 3 months na pala yung bigas doon, hindi pa nilalabas. Anong ibig sabihin niya? They want to manipulate po ang presyo, kaya hindi nilalabas. Consequently, ang resulta ng hoarding nila ay nagpapataas po ng presyo ng bigas. Selfish greeds. Love of they are doing this not love of country. Nakakainis, nakakadismaya. Yun ang first ko, no? Ito, punta tayo dito. Agriculture kasi pinag-resign ni General Macanas si ating presidente. Hindi ko na share. Happy birthday. Birthday ngayon ni Alex Sanchez. When she comes in, let's get all of you greet Alex Sanchez a happy birthday. So 25 na dyan sa kanyo. So na-share ko ba? Mamumuno ng Departamento ng Pamahalaan ay bakit agrikultura? Sa palagay ko, ang agrikultura ay isa sa industriya na pinaka nangangailangan ng tulong at malasakit mula sa ating pamahalaan. Ang mga problemang hinaharap ng sektor ng agrikultura ay di lamang humihinto sa mga magsasaka, kundi umaabot sa bawat pamilyang Pilipino. Lakas ng manggagawa. Higit pa sa anong gamot o bitamina, ang masya at kayang bilhin na pagkain ang siyang hindi dapat mawawala sa hapagkainan ng bawat tahanan. At dahil naman sa karanasan ko bilang gobernador ng Ilocos Norte, mahigit ng 12 taon, malapit sa puso ko at sa kaalaman ko ang usapin ng mga agrikultura. Nakita ko yung aming nagawa. Nakita ko ang maaring gawin. Kaya't alam ko na kaya nating ayusin itong mga problemang hinaharap ng ating mga magsasaka at ng buong agrikultura. Nitong linggo ay marami tayong pagpupulong kasama ng ibang sektor ng agrikultura. Bukod sa lumalalang epekto ng climate change sa ating mga sakahan, ay matunog ngayon ang usapin na pagtaas ng presyo ng ayuda ng fertilizer. Kahit sa aming social media ay maraming kaming natatanggap ng komento tungkol dito. Halimbawa, galing Kamay Gakutan Shira. Salamat po Mr. President, isa po kaming magsasaka. Ang mahal po talaga ng abono, pataba at mga gamit sa pagbubukid. Halos wala na pong kinikita pag nag-aani po kami. Kay Susana Canseco, thank you so much Mr. President for helping hands to all farmers. We are here in Mainit, Surigao del Norte. The price of fertilizer, triple 14 is 1,910 pesos last plantation and it's always increasing. We need more urea. Please control the price, sir. Hoping for your help.
galing kay Marilyn Gumisad Pogoso. Wow, so happy po and thank you so much to our beloved President PBBM. Previous week, I heard the agony that most of our farmers burden the price of fertilizer. Thank you so much because you heard the sentiments of the farmers. Million thanks to your actions on this matter. Also, I'd like to extend more the problems of our hog and higher price. Please do something on how the price being controlled because it will greatly affect much more in the family budget. So much so, the solutions to curtail on how to sustain our daily needs, especially food, in our table. Naging malaking problema talaga itong presyo ng urea, ng fertilizer, dahil tumaas talaga ang presyo ng langis. Sumama na rin dyan yung pagtaas ng presyo ng natural gas. At yung natural gas, dyan ang ammonia na linalagay sa urea. Presyo. Kaya naman tayo, naghahanap tayo ng tinatawag na non-traditional. Yung mga iba't ibang bansa na hindi naman nating iniimporta noon ay linalapitan na ngayon natin at baka sakali makabili tayo ng fertilizer. Ang mga usapin mula sa DTI at saka sa mga fertilizer trader ngayon na para makontrol natin ang presyo ng urea. Sa parte ng gobyerno, ang ginagawa natin ay kinakausap natin ang mga kaibigan natin, mga iba't ibang bansa. Dahil pagka government to government ang naging trading ng fertilizer, mas nakakamura ang gobyerno. Mas mura ang ating pwedeng ibigay na presyo para sa ating farmer. Kasabay na rin dyan ang pag-issue ng DBM ng ating e-voucher. Kaya yung aking sinasabi, Thank you, Lily tutulungan ang Relasa, for private sector, connecting to Miss nagtutulungan Honey. ang gobyerno para naman mas makamura ang farmer at kahit papano merong kinikita. Malaking usapin dito sa lahat ng agrikultura ay ang importasyon. Dati nagkaroon ng importasyon ng galunggong. Nagulat tayong lahat na ang Pilipinas nag-i-import ng galunggong. May importasyon ng bigas. At ngayon, ang sinasabi ay kailangan raw mag-import ng asukal. Tinignan ko ng mabuti kung ano ba ang available na sugar dito sa Pilipinas, kung bakit kailangan mag-import. Nakita ko naman, may sapat na supply dito na nandito na sa Pilipinas. So sabi ko, bakit di natin unahin yan? Dahil yan ay galing dito sa Pilipinas. At meron na rin tayong na-import noon na naka-inventaryo ngayon. So bago tayo mag-import ng panibagong asukal, dapat sabi ko, ubusin na muna natin ang supply dito. Maaari, bandang Oktubre, baka yung supply na nandito sa Pilipinas ay paubos na, baka sakali ay kailangan natin mag-import. Pero kakaunti lang. Hindi kasing dami ng kanilang sinasabi dati na 300,000 tons. Siguro malaki 150,000 tons para sa buong taon na ito. Kaya sa akin palagay, nabawasan natin ng mabuti ang importation ng sugar. Ganito rin ang kinakalkula namin ng mabuti ang importation, hindi lamang sa asukal, kundi pati na sa mga seedlings, pati na sa bigas, pati na feed wheat na tinawag. Yung wheat na ginagawang feeds ng mga inaalagaan nating hayop ay nagtaas ng presyo. Ang nagawa natin ay tinulungan natin ang ating mga corn growers para sila mag-provide ng feed. So, nakaraos tayo sa nakaraang this last season. Yun lamang, kailangan natin bigyan ulit ng tulong lahat ng ating mga corn growers para paakatin ang kanilang production ng mais at mag-i-import ulit tayo. Ang mahirap talaga dito, ayaw natin mag-import. Ngunit kung hindi sapat ang supply ng pagkain, mapipilitan talaga tayo mag-import. Dahil kung hindi tayo mag-import at mababa ang supply, magtataasa naman ng presyo. Hindi natin maaaring gawin yun sa taong bayan. Habang ang production pa natin ay inaayos pa natin, napipilitan tayo mag-import, ngunit tiyakin natin na yung importation hindi naman sobra. Hindi sobra-sobra doon sa pangangailangan. At meron namang supply dito sa Pilipinas. Kaya't malinaw para sa akin na kailangan direktang tutukan ang agrikultura at isaayos muli ang sistema. Simple lang naman ang pangarap ko. Kailangan magkaroon ng kumikitang kabuhayan ang ating mga magsasaka. Nang sa ganon ay maengganyo ang susunod pang mga henerasyon na ipagpatuloy ang industriyang ito. Pangalawa, magkaroon tayo ng seguridad sa pagkain na di umaasa hanggat maaari sa ibang bansa. At pangatlo, ang magkaroon ng murang pagkain para sa lahat. Ang pangarap ko ay wala ng gutom na Pilipino.
At tiyak ko na pangarap rin ng bawat isa sa atin yan. Patuloy ang ating pagpupursige na ibangon at ilaban ang industriyang ito hanggang sa makamtan natin ang mga pangarap na yan. Maraming salamat sa lahat ng mga nagpaparating ng kanilang pagsusuporta sa lahat ng ating ginagawa sa ating panunungkulan. Laging tandaan na sa lahat ng ating haharapin, ang puso at diwa ng Pilipino ang mananatiling manigit. Diyan, General Macanas, makikita mo na malalim ang pag-unawa ng presidente natin sa sektor ng agrikultura. Tapos pinag-resign mo siya. Pero uulit-ulitin ko itong video ito hanggang sa maintindihan natin yung programa ng ating Presidente Bongbong Marcos. Diyan lang ang panlaban natin sa mga nasa kabila na gustong pabagsakin po ang ating PBBM. Yung manggagaling sa mukhang bibig ng ating Presidente para ma-describe ang programa niya sa agrikultura para sa ating bayan. So, prati dito, mayroon tayong pinapakitang proof. Hindi lang tayo magsasabi ng proof po. Okay. Dali, si moderator daw. Okay. So, Very, very sad news. ito po yung sa ni Toots Ople. Alam mo, believe na ko dyan kay Toots Ople. Kasi alam niyang mamamatay na siya. Kasi may sakit siyang cancer. Pero kahit na may sakit siya sa cancer, nilaan niya yung lalabing oras niya sa kabutihan ng migrant workers. Kasi incurable na po yung kanya, breast cancer po. Ang kasamaan pa, 2 kapatid niya namatay dahil sa lung cancer. So, 3 sila magkakapatid na namatay during this year. Kawawa naman. Nakakaiyak po. Pero banggaling po si Toots Ople, anak ng dating Labor Secretary ng si Blas Ople po. So, paano tayo? I have lost a friend. The Philippines has lost a friend. Secretary Toots is a special. You will notice that the cheeks of President Bongbong Marcos is a little bit puffy. Siguro, during the previous videos, ganyan din, kaya lang this is more pronounced kasi siguro kulang siya ng tulog. Bakit siya kukulang? Nagpupuyat. Bakit siya nagpupuyat? Siyempre, trying to find ways to solve many problems in the government and in the country. Ganyan kasipag po ang ating mahal na presidente. Kawawa na siya. He is overworked. At the same time, mga tulad nila, Macanas, General Macanas, Maharlika, don't see it. Puro paninira, wala namang basehan. Kung may nangyari po sa presidente, ang mangyayari po, lahat na marami sa tao ang magagalit at masusuklam sa mga taong ito. They will become paraya sa ating
sa ating bansa. Hindi ba nila naiisip yan? Kung ano-anong kasinungalingan ang pinagkakalat nila? Sobrang na siya sa trabaho. Ay, Diyos ko. Nagigil talaga ako sa mga tatlong yan. O 4 na yan. Pati kasali niya dyan si Sasurgando. Hindi niyo ba nakikita ang ating sipag ng ating presidente? Na hindi na inaalala ang kalusugan niya? Busy pa rin siya, papunta-punta kung saan-saan para malaman ang problema ng ating bansa. Hands-on president po itong bagong presidente na si PBBM. Okay. With a deep compassion really for the people that she had to care for, namely the migrant workers. And she was very, it's a big loss. Ang galing-galing ni Secretary Cruz. She very much followed in the tradition of Gablas of excellence, of compassion. It is a great loss for all of us. Nakikita niyo yung eye bags po? Yan yung indication na lack of sleep po. Eye bags. I was worried last night. I stayed and tried to view the tape several times. But I see that it's purely eye bag. Lack of sleep siguro yan. A great loss for all of us. Called her my friend. It's a great loss to the Philippines for the service of promotion. Oh, si Upats. Si moderator, nag-member, ha? Gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Good afternoon, everyone. Chairman, please join us. We are here now in the Toyota plant at nandito po tayo para i-celebrate ang anniversary ng Toyota dito sa Pilipinas, and it is a very important day. Not only because we have to recognize the contributions that Toyota Motor Corporation has brought to the Philippines, we have to recognize the help that it has given, that this plant such as this has given us and our people. Makita mo ang magandang yung mga tao natin, our Filipino employees who have come to work with Toyota are very highly trained, are also extremely steeped in the Japanese culture of production, which is very important because they have shown themselves to be one of the most, if not the most efficient, and when it comes to manufacturing and high volume production of products. Kaya we are very lucky to have as a partner the Toyota Motor Corporation, and of course all of those. The chairman has come all the way from Japan to help us celebrate, and we are all very happy to. The chairman of the Toyota Motors Corporation came over. That's how almost $1 trillion company came to the Philippines to visit, to participate in the distribution of the cars. It's an honor. It signifies that they admire our president so much. To see him here, at hindi lamang yung pag-celebrate, not only to celebrate the many years of Toyota Motor Company
the Philippines, but also to look to new beginnings. Dahil nga, because we are always talking about the transformation of the economy, we have always seen Toyota as being an important partner in that, in everything, in our development in the Philippines. And now, especially in these difficult times, these are the partnerships that we think that I am certain will be of benefit not only to the Philippines, but also to Toyota and even for our partners in Japan. So, maraming salamat. Thank you very much. And I hope dapat makita ninyo itong plantang ito. Para kang, sinabi ko nga sa ating mga kababayan na nagtatawa, para kayong pakiramdam ninyo, nasa Japan kayo. No? Oo, kasi talagang napakaayos and it's very well run. So, I'm glad to have come, and I thank the Chairman Toyota for making time to come to the Philippines to be with us on this important day. Okay, what are we doing? Thank you, Mr. President. And now, Toyota Motor Philippines will donate 35 brand new vehicles to the Office of the President. May we request the President to receive the donation from Toyota Motor Corporation Chairman Akio Toyoda and Toyota Motor Philippines. The donation includes 5 units of Toyota Vios, 5 units of Toyota Innova, 10 units of Toyota Hi-Ace Ambulance, 5 units of Toyota Light Ace Pickup, 5 units of Toyota Light Ace Cargo, 3 units of Toyota Yaris Cross Hybrid Electric Vehicle, and 2 units of Toyota Coaster Mobile Clinic intended for the Laboratorio, Consulta at Gamot para sa Lahat or the Love for All initiative of the Office of the First Lady. Thank you, Mr. President. And now, may we invite the President, together with Chairman Toyoda and Chairman T, to inspect the donated vehicles. Kinukuha yung mga kotseng dinunay. Ayan, no? May malalaki ah. Ang ibig sabihin ba nito, Red One, nag-produce na ng foreign cars dito sa Pilipinas? Or it's just a dealership or what? Hindi ko, I'm not familiar kung kwan. From what I understood, parang nagpo-produce na sila ng mga sabi niya, it's well run. Parang nasa Japan daw sila.
Okay. Si Trixie Villa, ginit po si Bansoy. Didikit patsal na daw kanya mamaya. Hey, hello, Eva Puntalan. Hey, Eva, thank you for joining. Andyan na si Nevin Sinto. Ang magaling magsalita ng Pangasinan. I'm glad you came. Nevin po. Okay. So, welcome. Muna tayo. Nabago natin eh. So, tignan natin ang very close na news items tungkol sa West Philippine Sea. Ang sabi ng Coast Guard, gagamit na ng malaking barko para sa pag-resupply ng BRP Sierra Madre. Hindi na maliit po para kung hindi na sila mai-endanger kung sakaling bombahin sila ng water cannon. Kasi yung water cannon po ay effective lang po kung sa maliit na bangka gagamitin. Kung malaki yung bangka, ay hindi po magiging effective yung water cannon. So, mautak na rin ang ating mga Coast Guard. Ibig sabihin, hindi na magagawa sa amin yun. Kasi ang aming gagamitin barko ay malaki na. Sabi nito. Ito, published by the news. Okay, hindi pala yan. Titignan ko yung isang gadget ko, hindi pala yun nakalagay. So, pero mautak na rin. Ibig sabihin, there is a result of the Philippine Coast Guard that they're not going to surrender to the threats of the Chinese Coast Guard. Basahin natin po ang news. Lahat dito po ng news ay always backed up by credible news sources po. Hindi katulad ng ginagawa ng ni Marlica, ni Bagong Lipunan, hindi po nila pinapakita ang ebidensya or credible source. Ang sabi, ang nagre-report po ay GMA. Credible po yung GMA. Although may left-leaning kan. Pero they are usually credible. The Philippines' next resupply mission may have bigger ships by GMA. So malaki na, mas malaking barko na ang gagamitin ng Philippine Coast Guard. Kangarangin nila, baka tumagilid din yung barko. Pwedeng ma-disable po yung barko natin. Pero yung barko nila, kasi halos kasing laki. So magdadalawang isip po sila. So next. PCG spokesman for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, said they will continue to be vigilant even after a successful resupply of BRP Sierra Madre on Tuesday.
ginamit nila siguro yung malaking barko. At successful po ang resupply of the BRP Sierra Madre. Tuloy natin pinaglalaban yung karapatan natin sa ating teritoryo. Hindi tayo nagiging yung sunod-sunuran sa mga Chinese. Sabi dito, ang China daw has previously insisted that BRP Sierra Madre should be removed. Gusto nila alisin po yung BRP Sierra Madre. And it threatened to block transportation of any large-scale building transportation of any large-scale building material. Despite this, the National Task Force on the West Philippine Sea said it is time to build, tignan nyo ha, matapang na sila. It is time to build a permanent structure on the reef to use the maritime resources and oil within the Philippines. Tayo na ang umalma. Ipaglalaban na natin ang karapatan. Hindi na nangyari kay Nonoy Aquino. Di ba? Yan ay nanggagaling po sa ating presidente. Kasi hindi po gagalaw ng ganyan ang mga tauhan niya kung wala siyang pahintulot. Sabi pa niya, we have an obligation to be there. We hold the sovereign's rights over the area. No other country can set up permanent structures, sabi niya. Kami lang ang may karapatang mag-build ng permanenteng struktura sa lugar na yun. Because pag sinabi mong sovereign rights, you can exploit the resources, I think. You can exploit the natural resources. How can you do so without kung walang permanenteng structure? Tama. Bago ka makapag-exploit ng natural resources, meron kang struktura na nakalagay doon. Hindi isa pang magandang balita. You can read nung nagre-resupply po, mayroon ng eroplano pong lumilipad. Aaligid-aligid nung resupply. Dinidisimulan ng mga Coast Guard na walang pakaliam daw yung eroplano. Hindi lang gusto nang palalimin ang tension. Pero mayroon ng eroplano po ang United States sa aligid-aligid. That is a good indication that the United States is supporting the efforts of the Philippine Coast Guard to assert our rights in the Ayungin Shoal. Ito, he claimed that even though a United States surveillance aircraft was seen in the Ayungin Shoal last August 22, the US and other countries have no role in the resupply mission. Kunwari ka pa.
Understood na yan. Kaya ayaw mo lang palalimin ang tension. Pero from the looks of it, pati na ang US ay gumagalaw na para ma-prevent yung China from bullying us. Medyo diplomatic din ang Coast Guard, ha? Pero doon na, bakit bigla na lang magkakaroon ng US plane doon sa area yun? Taon pa sa resupply mission. Ikaw na ang mag-analyze, hindi na ako. Yan ang magandang isang balita na pinapakita ng United States na sinusuportahan po tayo. Nandiyan po. Sabi ng kan, maybe the United States is conducting a reconnaissance trying to find out kung ano because we are a mutual defense with an ally. Tama. Oh. O, isa pa. Isa pa magandang balita sa Pilipinas. Mga detalye na po, mababasa nyo yan. Nakapost yung news item. Parang parang sinasummarize ko na lang ang balita. Ang sabi dito, US, Japan and Australia plan to join Navy drills in South China. Oh, ayan. Magkwikwi daw na ang China. Kasi US, Japan, Australia, Philippines, joint po. 4 na bansa ang lalapag sa West Philippine Sea para mag-conduct ng Navy drills. Ibig sabihin niyan, ito mangyayari pag umatake kayo sa bansang Pilipinas. Hindi lang isa ang kalaban nyo na ay 4. Diba? Maganda ang pulisiya ng ating mahal na presidente na bago siya gumalaw ay pinagtakpi-takpi niya, kinausap niya ang mga bansang ito. Diba? Katatapos lang bumisita ni Prime Minister Albanese dito sa ating bansa, saka yung political envoy ng Japan na napunta rin sa ating magaling na presidente. Ganyan dapat nung past administration ang ginawa. Bakit hindi nila ginawa? Wala silang foresight. Ang ating mahal na presidente ay may foresight po. Katulad ng kanyang, to a lesser degree, sa kanyang ama. Oh, diba? Before anything else, sabi ko, Tatay thanks the following members to his channel. Si Riddler, ang unang member, si Ryan, si Lily Ragasa po is a member, si Trek Sevilla is a member also, si Little One is a member. Regular po membership. Ang ating presidente ng channel na ito, of course, she had a preferred membership po. Sabi ko, thanks a lot. Thanks to all the above for the love and support for our blogging channel. We will redouble our efforts to bring credible news about PBBM. Hindi ko na lang sinabi, we can always defend PBBM against misinformation po.
So, pagsa tayo ng new comments. Marami na pala. Okay. Thank you, moderator. Sabi ko, salamat. Pati si moderator nag-member. Okay. He doesn't have to. No, he doesn't have to. Si Bats, ginigreet po si Lily Regasa. Ginigreet niya si Ryan. Si Trek Villa, ginigreet po si Lucky Zero Abansoy. Lucky Zero. Thank you sa pagdikit. Paselan din kita. Sabi niya. Si Bansoy, Lucky One. Thanks po. Check C. Okay. Magdikitan mo kayo. Yun ang pag-iusap ko. You support each other. Si Eva Ponsalan. Good morning po. Tatay Jackferdz. Okay. Thank you. Eva Ponsalan. Salamat for always visiting my channel. Okay. Hi Eva. Thank you. Sabi ko. Si Trexie Villa, greet po si Bansoy, Lucky 01, watching your videos before the kid, para legit. O nga. Sabi ni Nervin Nasinto, na Santos Siago, Santos Siago mo ka, kaibigan. Nervin Nasinto. Sabi ni Bansoy, pag ganun din ako, tama po. Thank you po, Trexie Villa. Si Bansoy, opo, Jack, thanks po, sabi niya. Nandito na si President Caclea. Thank you for preferred membership. No, it's okay. Good evening, Tatay Jack. Sorry I'm late. May galab shout, classmate. So, every show, I will never forget to thank all the members. Every show yan. You are special mention always. Tinatawanan ko ang mga videos niya. Okay. Yung mga hoarders ng bigas na walang kaluluwa, di na naawasan ng hirap na Pilipino. Correct analysis. Tama analysis mo. Iba po sila. Pagkatapos, i-blame na tulad nila Makanas, General Makanas, Maharlika, Bagong Lipunan, Banatbay. Ang problema sa bigas sa ating presidente. Parang siya ang nagpapatas ng presyo ng bigas. Hindi nila iniintindi na may maraming factors dyan. Yung bagyo, yung peso value to the dollar is now, I think, 56.70. So, talagang pag nag-import tayo, malaki ang ating binabayad sa import. So, consequently, mataas din ang bayad natin sa bigas na ini-import natin. Tama ka, Eva Ponsalan. Hello, Madam Beautiful. President Caclea. You are an ardent admirer of the president. Huwag kalimutan ang pangako, lap of love. Hi, Daniel Berry Sports. Si Ubats greet si President Caclea. Nantalitap na lang po sa National Security Council about po sa mga paros ng China. Sa madaling sabi, sa mga traidor, mga traidor yan. Agree with you. Sir Nervin. Okay. If you make an excuse
if you're trying to excuse the actions of the uh, the Chinese, then you are a traitor to our country. That's siding with the villainous foreign country who maltreated our fellow men. Flexibilia, ginigrit po ang bagong member na si Batch. Si Ryan, ginigrit po si Laila, si Nervin, si President Sisi Carclea, si Jup Pau Gasol. Okay. Si Trixie Bilya, ginigrit po si Eva Punsalan. Si Nervin Jacinto, buongiorno sa lahat. Di ko po kayo may isa-isa, kaya naka-smartphone lang po. Okay. But thank you for being here. I always feel secure when you are here. Okay. Kasi masyadong strict yung si Batch. Bansoy, dapat nga mag-build na ng Pilipinas doon to para approve na approve ako sa plano ng Philippine Coast Guard. Maganda, pero ang magandang balita ngayon, yung ninyo nare-realize, yung aeroplano ng Amerika for the first time, aligid-aligid na kung may operation ng Coast Guard. Kunwari, walang alam yan. Pero, imposibleng walang coordination yun eh. Alam ko, ang gusto ni Presidente Marcos na wag palalain ang tension. Pero pinapakita niya sa China na, mayroon na kaming katulong. Diba? Makukuha ba nyo yan sa ibang channel na yung pag-analyze na ngayon? Hello again, Trixie Villa, sabi ni Batch. Miguel Ryan, sabi ni Trixie Villa. Trixie Idol, the mystery of the hidden ID. At least, natuklasan natin kung bakit ka naging invisible the other day. Mayroon bang gano'n? Cici Ryan. Hello again, Ryan. Sabi ni Batch. Si Carclea, binati po ang president namin. Sir Nervin, binabati ka. Ang bumabati po sa iyo, ang president ng channel. Dito lang ng channel na may presidente, mga viewers. Unique nga kami eh. Mayroon ba presidente dun sa ibang channel? No. We have a president here. Thanks, President Carclea, that I am confident that the Bangus group of Tatay Jackferdz will take care of anything that needs taking care of. Yeah. You help each other. Kasi ako, I rely on you guys to police our channel. Kasi you are very strict. Yung nga, napalabas ako kang mahari ka dito ng video na galit sa akin yung ibang viewers. Pati ang host, binabati ko sila. Carclea, sends her love to Batch 75. Si Nilda Arcio, si Trixie, President Carclea, Sis Ryan, Batch 1975, Eva Punsalan, Sir Nervin, Sis Lily, and Red One. Hello, Ma'am Carclea, sabi ni Miss Honey. Kita mo, I always go to your channel, Miss Honey. Ginigreet po na Miss Honey si Trixie Villa. Si Lily Ragasa, ginigreet, member natin, ginigreet po si member din si
President Caclea, dumating si Cutie Connie. Good morning po, tatay, sabi niya. Si Lily Garza, good morning, Sir Butch, sis Cutie Connie. Si Cutie Connie, wala pang mga videos. Gumawa ka na ng videos mo, Cutie Connie, start. Tay dito na si boss. Alis ko, okay. Bye, Bansoy, always join the family. You are welcome here. Maybe we'll learn something. Okay, red one. Langis din tatay, malaki factor yan. Yeah, of course, we need oil. Well, that's why we have to fight for it. It is a matter of economic survival that we dapat natin angkatin ang mga oil reserves doon. Kundi maghihirap po tayo. Correct again sa yung analysis. Hi, Sis Nilda, sabi ng presidente namin, nandito na ba si Roger Evans? Ang magaling na analisa rin. Hi, Roger Evans, idol. Bayanihan ni Mang Urut po ang kanyang channel, I think. Si Caclea, binabati po si Miss Honey. Ay, Roger Evans, Cutie Connie. Bakit parang hindi ko nabasa si Roger Evans? Kung nakaligtan ko ito, Roger Evans. Hello, Roger Evans. Dito na. Late ako. Hello, Cutie Connie. Sabi ni Caclea, the president. Si Roger Evans. Shout out, Idol Red One, Nelda Arcio, Eva Punsalan, Lily Regasa, Caclea, ma'am. Ubach, si Villa, si Ryan, at saka si Sir Nervin Jacinto. Okay. Binabati ka po ni Sir Roger Evans, si Nervin Jacinto po. So you belong here, Nervin. Nagmamahalan po mga membro dito. Caclea, President, greets Roger Evans. Ubach greets Roger Evans. Lily Regasa greets Roger Evans. Ubach greets Nilda. Sheila Maceda. Hello, Sheila. Hello po sa lahat, host. Sabi niya. Hello, everyone. Villa. Baka naka-block ako sa Villa 11 kasi lahat ng messages ko di nabababa kaya ginagamit ko ang Ninja papasok. Hindi siguro dito na Villa nakikita mo you're always wala magbablock sa iyo dito. Cutie Connie, ginit po ni Ryan. Villa, Ma'am Caclea, walang talagang nakakakita kaya kapag si Villa ang ginagamit ko. Okay. Gamitin mo ni Rika. Ma'am Caclea, baka nakakulong si Villa. I don't know why. Ang nabigyan ng jacket si Rika Ninja. Okay. Ay, may bago yata si Joaquin. Titingnan ko. Sorry wala. Okay.
So, Joaquin, mayroon ka ng jacket. Welcome to the family. I would like to remind you to be respectful and always maintain your dignity. Kasi mapapagod mo lahat dito. Puro magalang, marespeto po. You will enjoy it if you stick with the code of conduct po. Si Bayanihan naka-block dito? Sino nag-block? Hindi ako nag-block po. Shout out, Ma'am Miss Honey. Miss Honey, ginigit po si Shell Maceda. Si Shelma dia, waves daw. Tatay, si Moderba ay batch 1975 sa UP? Yeah. He is a batch 1975. Matalino po siya. Busy nga lang ngayon eh. Parating absent. Shell Maceda, Honey, hi po. Si Nilda Arcio, binabati ni Miss Honey. Ayan, batch 1975 sa UP yan. Kaya, strict po. Hello, Miss Honey, sabi ni Obatch. Shout out, Sheila Maceda, sabi ni Roger Evans. Si Carclea, President Carclea, binabati po si Sheila. Sa channel po ni Sir Badong, ang topic namin nila Ma'am Carclea. Kaya, ewan ko. Baka mayroon kang nagawang minasama ng mga viewers. Kaya hindi ako nagko-comment eh. If you have time, after last, pwedeng sumilip sa channel ko, puntahan niyo po si Miss Honey. After the LS, please, supportan natin bawat isa. Mega love shout out, Roger Evans, hello. Hello, Jack. Sabi ni President Carclea. Okay, punta na tayo sa main topic na po. Do you know that the Partido Federal ng Pilipinas ay napakaliit na partido at the time that the president ran for the presidency. That's why he needed allies from other parties, lakas sa mukhan. But now, it seems, from his own words po, the president party, Partido Federal ng Pilipinas, is now the majority party po. It's now the majority party. Ibig sabihin, sila na ang pinakamalakas sa partido. Hindi na po ang lakas. Kasi naglipatan na ang mga membro ng maski yung mga kabila na gobernador na sumuporta ka Leni Robredo ay lumipat na po sa ating presidente na ang partido niya. That is heeding the call for unity. Importante po yung unity. Si Sandro ang nanguna. Ay maraming kaibigan si Sandro mga kongresista. A majority, senior deputy, majority floor leader siya. Yung kabataan doon niya, mga kongresista, palagay ko, ay maglilipatan yan sa Partido Federal ng Pilipinas. Tamang-tama. Ngayon pa lang, gumagalaw na ang presidente ng ating bansa para sa susunod na election, sigurado makakapili siya na mabubuting taong mag-run under his Philippine
under his political party. Of course, magkikipag-alyado pa rin siya sa iba't ibang partido. Yung promise niya ng federal po system ay unti-unti niyang inuumpisan by giving the local government yung more powers to run their own region. That is the basic premise of a federal government. It should be not totally dependent on the seat of the capital of the country. Like in the US, the capital is Washington D.C., but each state is separate in governing the corresponding state. May kanya-kanyang batas, separate from the batas of another state. So, in effect, they have several seats of power. Ang sabi ng ating presidente, kung isa lang ang seat of power sa Manila, tulad ng nangyari sa kanyang ama, pag natumba ang seat of power sa Manila, ay tapos na ang whoever is holding the power of that country, ang Pilipinas specifically. Kasi ganyan ang nangyayari sa EDSA. Samantalang noon, ang malakas ang suporta ni Presidente Marcos ay sa mga probinsya. Kaso nakataon, no, malakas ang oposisyon sa metropolitan areas. Kaya ang nangyayari nung malakas po ang oposisyon, nung nag-alma sila ay natanggal po ang ating presidente kasi wala siyang other seats of power. Ganyan po ang analysis ni Presidente Marcos. Kaya mautak siya. Kaya yung nag-attempt na mag-plan ng kudita ay daw sila. Pakinggan natin ang sinasabi ng ating magaling na presidente. Ito, pinakinggan ko po na ito kagabi. Makinig kayong mabuti dito sa sinasabi ng ating presidente. At first, I was worried because yung mukha niya is a little bit puffy. But I noticed yung past month, mayroon yung puffiness kasi I think yung eye bags niya. Pag hindi ka nakakatulog po, ay nagkakaroon ka ng eye bags. Kaya sabi ko I was worried about his health. Kaya mas lalo akong gigil na gigil sa mga nininira sa kanya. Ginagawa na nga niya ang lahat. Nagsasakripisyo siya. Hindi na nga siya makatulog. He is overworked. Tapos titirahin mo siya ng misinformation. Kaya galit na galit ako kagabi. Pakinggan po natin. All the, especially of course, the new members of our party, the Partido Federal ng Pilipinas, the headed, of course, who has been helmed really since the beginning of the campaign by Governor Jun Tamayo. But of course, the origin of this goes back to my first run as vice president with General Tom Lanchon, that siyang nauna that proposed this. And the reason that we have done this is that, of course, our party, our group, we have turned what was a minor party. Minor party lang yan, ha?
It's true. Pati si Sandro, hindi member ng Partido Federal. Si Amy Marcos, hindi member ng Partido Federal. Si BP Sara, hindi po member ng Partido Federal. Member dati siya ng Lakas. But remember, to run for a national office, you must be a member of a major national parties. As of now, si Sara po ay hindi po miyembro ng any major political party. Yun sa kanyang partido, yung hugpong ba yun? Ay sa Davao City lang yun, ay local partido, which will not qualify her to candidate in the 2028 presidential election. So kailangan pa rin niya ng partidong nasyonal para makapagkandidato. So ang tanong, saan siya makikipag-alyado? Saan siya lulugar? Sa ibang partido na pwede siyang apihin, api-apihin tulad ng nangyayari sa kanya sa Lakas, o aanit siya sa partido ng ating presidente, considering that they are best friends. Ano sa palagay nyo? Hindi ba siya dapat na makipag-alyado sa political party ng presidente para pagtibayin po ang unity team? Pagtagtibay po ang unity team, mas madali ang pag-governance ng ating bansa. But of course, we never know. Sara, she has an independent streak. Maybe ang gagawin niya, hindi siya makipag-aliado sa presidente to show that she is independent. Pero hindi running, siguro makikijoin siya in a coalition. Pero I would prefer her to run under the president Partido Federal Party. That's my choice. Kung ako, si Sara, gagawin ko yun. Especially kung ang performance ng ating presidente ay very good until the very end of his term. It's a shoo-in. It's a slam dunk that she will be the next president of the Republic of the Philippines if she joins the Partido Federal ng Pilipinas. That's my analysis po. But you never know. You never know, VP Sara. Okay. In the political spectrum, into the majority party. Narinig niyo? Majority party na po ang partido ni President Bongbong Marcos. Remember that during the 2022 elections, wala siyang designated vice presidential candidate. Si BP Sara ay hindi po kandidato ng ating ng Partido Federal of Party ng Pilipinas. Siya po ay kandidato ng Lakas CMD. Inadapt lang po ng Partido Federal ng Pilipinas si Sara para maging katambal ng ating presidente. Yan po ang nangyari. Pero mautak talaga si PBBM. Talagang ililive niyang vacant yung position, Vice President. Otherwise, hindi niya nakuha si Vice President Sara Duterte. Ganon. Kalalim mag-isip po ang ating PBBM. In the country.
And that is because not only for political convenience, not only to prepare for elections, but because there is, and I have always been of the belief that a party must stand for an ideology. Pagka yung partido ay walang ideology, ay hindi talaga lalago. Palipat-lipat. Okay. Tama. Dapat may prinsipyo yung partido. Ang prinsipyo ng Partido Federal is the federalization of the Philippines into several power centers po. Yung power centers po, yung tulad ng Bangsamoro, that is a power center. Autonomous po. Do you have the Cordillera? Autonomous region po. Kung autonomous region po, self-governing po sila with a little supervision of the national government. So, kaso nalalaman niya na hindi po pwedeng biglayin. So, inuunti-unti niya na gawin po yun by giving more powers to the local sector. Yan ang ginagawa ng ating nagaling na presidente. So in effect, by giving more powers to the local sector, he is building the several power centers in the Philippines. Ganyan po ang analysis ko. Wala po pong nagdi-discuss ng topic na ito. Maski na magpunta kayo sa ibang bloggers, dito nyo matututunan ang konsepto ng federalism. Lipat ang membro, kuminsan matibay, kuminsan mahina. At yun ang mga nangyayari kuminsan dito sa Pilipinas dahil kung ano-anong partidong ginagamit. Lalong-lalo na pag nadating na sa local government ay paiba-iba na. Kaya kailangan there has to be a central tenet, a central principle to what we are doing. And that is we were talking here about the federalism. Ngayon, And what we have started to do, kahit na in all but name, ay ating ginagawa, ay talagang ibinibigay ang discretion, ang power, ang function, hanggat maaari sa pinakamababa na level. Yung sinasabi ko, he is building power centers na. Dun sa starting from the bottom. Diba? Tama? That is the essence of federalism later on. Pag na-establish na yun, madali nang igrupo sila into an autonomous region. Okay. Na maaari natin gawin. So, we are doing the first step of the federal government for the Philippines in all but name. And that is what we will continue to do. And that is very simple, that derives from a very simple idea, that the stability of a political structure is much more dependent, much more reliable when we have many power centers. Yun ang The power sinasabi ko. centers only belong here in Manila. Then, pabagsakin mo yung Manila, bagsak ang buong Pilipinas. Oh, di ba? Yan ang sinasabi ko. Dahil nangyayari noon sa EDSA, nung nakuha nila ang EDSA, bumagsak ang gobyerno ng ating Apolacay kasi walang isuporta doon sa provincial government. Yung several autonomous governments. So, bali, ang seat of power ang nakalaan lang sa Manila. Yan ang inaabot ngayon ng ating magaling na presidente. It lends more to credible and stable government later on. Pero hindi po niya i-fast track
Dapat he lays down the groundwork. Groundwork po yan. Hindi ba di-declare niya na autonomous region. Dapat muna, to be autonomous region, to be successful autonomous region, dapat muna matuto silang mag-self-govern. So, yan ang purpose po niyan. Ganyan po kalalim mag-isip ang ating mahal na presidente. Ganyan po ang analysis ko. Mayroon na bang nadi-discuss na ibang vlogger tungkol yan? But with the power centers being given to us, to the local governments, to the local districts, and to those who are operating at the local level, and thereby bringing those power centers to many, many, many places, it makes for a more stable political structure. And Yun yung sabi ko. It makes more stable political structure. Oh, sa analysis ko yan. Coming from the words of the president. Di ba? Tama? Tama siya. Kaya, kung mayroong kudita man, hindi magsasucceed masyado. makes a more stable political life. Dahil kahit kung may mangyari sa isang lugar, kahit bumagsak yan, basta't nasira, hindi na talaga pwede, nagkagera, whatever, tuloy pa rin yung mga iba. Hindi nasisira ang buong sistema. And that is that is the central ideology of the PFP. Now, certainly, PFP is a political party. And therefore, that is why we are preparing for... Okay. Before I can, kasi matatambakan ako kung di ko babasahin. Yes. Yes, I am in favor of federalism kasi I am a witness of the federal system being efficiently run in the United States. We have 51 federal system. Bakit 51? The Washington DC autonomous in itself. So 50 states plus Washington DC. They are self-governing po. Their laws are different. The laws in California might be different from the laws in Texas. But they are autonomous. So I am very, very in favor of the federal system. Pero hindi dapat madaliin. Kasi magiging hilaw po ang pag-craft ng federal state. So I am in favor of dividing the region sa federal states. Siguro 5 or 6. Tipid pa rin yan sa kampanya. Walang masyadong too much spending sa campaign. Kasi regional na lang eh. Maraming advantages. Pero may mga disadvantages din yan. Pero the advantages far outweigh the disadvantages. Okay. Basta tayo. Magandang buhay, Brother Roger, Tatay Jackferdz. So worried about PBBM. Yeah, right. Last night, talagang nang bumalik po si Lili Regasa, pinagpuyatan ko ito. Kasi, pero Lili Regasa, I viewed the previous tapes, mayroong papiness din. Tsaka I-box lang yan eh. So, I was a little bit relieved. Okay, nandun din si Banat Boy kagabi. Oh. You know how I was concerned. Yeah, thank you, Banat Boy, for guessing again.
my live show. Yes, Tatay Jack, good day po sa lahat. Sabi niya. Ading ko, Tatay, ading ko, Banat Boy, aloha. Hello, Miss Honey. I enjoyed your show. Marami kong nalaman sa show mo. Banat Boy, tungkol kay Madam Maharlika at saka kay General Macas. I like it that when you discuss, mayroon kang pinanghahawakang ebidensya. Hindi ka nang basta mag-shoot ng pambatikos na wala kang pinangpahawakan. That's why I follow you always. That's why I respect you. Madalas kitang ipuri dito. Tanungin mo ang aking mga manunood. Hindi ka lang kwan. Pero madalas kitang puriyon. Pati si Trump po. Kayo lang yata pinupuri ko kasi you are the most objective po. I call it as I see it. Kasi hindi na lang kayo basta bumabanat. Meron kayong pinanghawakan. Yan ang gusto ko. Pwede nyo tatikutin kung sino. Basta may pinanghawakan kayong ebidensya o mga kasulatan. Kaya nga, I salute you, Banat Boy. That's why I idolize you. So, gone. Tama ka sabi. Bala ka na sa toxic. Sinabi mo kanina, ako nang bala sa toxic. Kung gusto nyo. I like that. Naliliriga sa ading ko, Banat Boy, aloha. Ayan, Sir Navin. Kung si Banat po napupunta dito, bakit yung iba hindi? Salamat, Little One Support. Brad Chudan, PFP, ang pinakamaraming membro sa lahat ng partido ng Pilipinas. Ngayon lang. Kung analyzein natin, ngayon lang. Okay. Yeah, true. I really pity the president who has been working so hard and still get bashing, especially from the end. This is stressing me out. I think I will avoid watching YouTube from now. Yeah, so talagang galit na galit. Mama Bel Zabala, kagabi tara, si Lily Ragasa kan magpapatunay. Wala na akong audience. Pero pinanood ko pa rin kasi galit na galit ako kay General Macanas. Napatunay yun. Puro kasinungalingan yung wala daw malasakit si Presidente Marcos na hindi daw dinidistribute yung kaukulang RFFA sa RCEF. Nakakalap ako ng dalawang ebidensya na dinidistribute pala. Sa unang parte ng aking discussion, puro kasinungalingan ang sinasabi ni ibahin niya ang mga loyalista. Marunong talaga mag-research. So, sama na ako sa mga comments. Okay. Sabi ni Brad Chudang, okay, I'm glad na naging mahinahuna ang pagkukomentaryo mo rito kasi may warning na po si Opbatch. PFP ang pinakamaraming membro sa lahat ng partido sa Pilipinas ngayon. Okay. Si Banat Boy, Ate Lily, no comment on unity team at the moment. Yeah, of course, you can always reserve your comments. It's always good to study the issue first before making a commentary. Okay. In favor ka ba? Okay. Because I am a witness sa federal system sa United States.
have proof that the United States and our federal system works. It's been working for over 200 years since they gained independence, and I think 1700s. It's been more than 200 years. It's been the most stable system of government in the whole world. J. Cabal Official, ang ating closing song. Okay. Oy, 2.08 na? More than 2 hours na. Okay. Tama po, Tatay Jackferdz. Nakakaya talaga ang yeah. Alam mo, si President Bongbong Marcos is rich history. He knows history. He subscribes to the idiom that those who do not learn from the past are bound to commit the same mistakes. Sure, he knows that. Ang problema ko kasi, Tatay, yung mga warlords, kaya nga, dapat pag-aralan mabuti. But if wala yung mga warlords, it will work. There are ways, siguro, pag-aaralan, kaya nga hindi urarada yung desisyon. Sa states, siguro, you're right there. Your analysis is correct. Sa states, walang mga warlords. Kasi kung ang autonomous region is controlled by warlord, makakagera ang bawat autonomous region. Siguro, lahat yan, i-disarm mo na lahat ng warlords before going through the federal system process. Thank you. Red One, that is an argument which hindi ko naisip, pero may solusyon yan siguro. Salamat po, Trixie Villa, sabi. Isa po yung ibang Pilipino, hindi pulisya hindi sa pulisya sa popularity lang. Oo. Kaya nga, unti-unti matututo ang mga Pilipino. Masasagot yan if the Filipinos are educated po. Nasa education po yan. Kaya isa sa priority programs ni PBBM is education. Di ba? Connected lahat yan sa mga programa ng ating presidente. Kasi kung hindi po educated po ang Pilipino, wala mangyayari talaga. Pero tama ka, Tatay. Dapat pag-aralan muna. May ng paggilaw. Kaya nga, di ba si Robin Padilla pilit na madaliin ang federalismo, pero sabi ng President, hindi muna. Sabi niya, dahan-dahan, ganyan mag-isip po ang ating mahal na presidente. Maganda naman topic dito, ha? Miss Sunny, I love the salads and fruit. Okay. Trixie Villa, don't like and subscribe watching your latest video. Smile. Trixie Villa, sprout ito po, masarap. Sana kung mas mataas ang uric acid. Trixie Villa, okay. Here, Brett Yudang. Here is an example of why this channel is special. From our distinguished lady. The general is, alam mo na, he gets his resources from Maharlika. Ito mo? But, ma'am, pwedeng gamitin na yung stupid dito.
The general is stupid. All he gets his resources from America. Have what he wants and what. Oh, okay. Oh, pagpatuloy na. That's the last comment so far. Pagpatuloy natin ang komentahan. All the political cycles that are coming very soon. Ang una dyan, as we all know, tayo naman lahat ay dumaan dyan, as we all know, the barangay elections have a big impact, have a big effect on how the 2025 elections will be, will turn out. Kung ano yung mga resulta dyan. Kasi kung tayo magiging kandidato, mananalo tayo sa 2025, kailangan natin ang suporta ng barangay level. So that is why it was incumbent upon us to now immediately try and organize ourselves so that we are prepared. Because there is always a synergy. Kung meron tayong mga kasama na kailangan ng tulong galing sa partido, yun, kung may matibay ng partido na talagang nagtatrabaho, na talagang may ginagawa, ay makakatulong yan doon sa ating kandidato. At yun ang ating mga magiging, yun ang mga ating pag-iisip. Kaya tayo na dito ngayon. And that's why we are here today. So we are trying to align the forces that are, we are trying to align the political forces that are like-minded political forces. And to that end, I think it is opportune time to be able to say that after this, we are going to continue to talk to other political parties. And Okay, magiging pag-alyado pa rin sila. Because gusto niya united ang tao sa Pilipinas. Atakin pa rin nila ang lakas maybe. Ang partido nila yung Jinggoy. Sana wag nang isali ang PDP laban. Kasi ayaw ko talaga sa PDP laban. Come to an agreement with them para nga patibayin natin ang husto yung ating grupo. Kahit na nag-iiba ang ating mga partido, kahit na nag-iiba ang ating tinakbuhan, ay pwede pa rin magtulungan. So, I'm sure, alam naman natin, may mga conflict dyan kung minsan. Kasi kung mag-collision tayo sa isang partido, baka may kandidato sila, may kandidato din tayo. Well, that's the sort of thing that we will have to work out. Kaya kailangan na natin umpisahan ngayon. And that's why we are doing this. And si Gov. June Tamayo has been working hard on keeping the party very well organized. And his priorities, the priorities that the party has chosen to focus upon in the last year, has been more about governance than politics. Dahil bago tayong pasok, marami tayong kailangan gawin, marami tayong kailangan palitan, marami tayong kailangan pag-isipan. So that is what we have really been trying to do. We are attempting to transform the government, to transform the bureaucracy, to transform even the thinking of ordinary Filipino citizens. Okay. To transform even the thinking even of the ordinary citizen. So in other words, how can you transform the thinking of the ordinary citizen? By educating them. The transformation will not come in a hurried fashion. Dahan-dahan po yan. Parang you to climb the stairs, you have to go up step by step so that your climb will be smooth. Kasi if you jump, baka matisod ka, mahulog ka sa hagdan. That is the analogy po. That is
how good the thinking and the philosophy of the President BBM is. And our politicians, paibayin natin ang pag-iisip para naman makaramdam naman yung ating mga kababayan ng pagbabago na talagang ang pamahalaan ay nandiyan para tulungan sila at hindi upang magkaroon maging warlord upang Yun magkaroon ng ang private sinasabi army. mo. Red One, aba, galing-galing mag-analyze. Hindi ko na-realize yan. Sinabi niya ng punto mo. Pero magaling talaga dito, di ba? No, bet you lang. Kung mag-analyze sila, ahead pa sa akin. Red One, clap. Saludo, Red One. Hindi yan ang ating hindi yan ang ating habol. Ang habol talaga natin ay gawin nating maganda ang sistema. And that's why the idea of federalism became very important. Because again, it is my firm belief that we really have to give ang aking laging sinasabi, which is very very much in parallel with the thinking of federalism, is that with all the systems that we are trying to put together, what we are trying to do is to make the decision process be made in as low a level as possible. Yan. Dahil pagka nangangailangan tayo ng desisyon, dahan-dahan pa akitin mo na yan hanggang para paabutin pa sa presidente, paabutin pa sa cabinet. Kung kaya na ng governor, kung kaya na ng congressman, sila na mag-decide. Sila naman nakakaalam. And I suppose that comes from my experience in local government and also in the legislature. So Kaya nga, ini-stress ko parati na one of the qualifications of a good president will be an experience in the executive level. Diba? He will put it to good use when he becomes or he or she becomes elected sa presidency. So nakikita niyo yung mga puntos ko noon na sinasabi sa inyo. Ay, pinatutuhanan ng ating presidente. that I think is that unang-una mas mabilis ang proseso. Kasi mag-aantay tas 6 na buwan yan bago bumalik. Pagbalik iba na itsura kasi yung pinadala ninyo. Alam natin lahat 'yon. So that's why that is what we are trying to do. That's why we still hold dear to everything that we do. The central principle that we give the functions and the powers we allow functions and powers to be exercised at the lowest possible level. Yan. Siyempre, pag national, kailangan dito sa central office, dito sa palasyo, das mga cabinet, tayo mag-decide. Pero pagka naman, maari na sa regional level, maari ng pag-usapan ng mga governor, ng mga congressman, kayo bahala. Yun ang ating central principle. Kaya yun ang ating sinusundan. So anyway, I would like to welcome everyone. I just wanted to say that this is hindi kasi ako sang-ayon dun sa mga marriage of convenience sa political party na nangyayari sa atin. Kaya't nagpapaliwanag ako, hindi ito partido para lang dahil wala ka mapuntahan na partido. Dahil meron tayong paniniwala. Meron tayong hinahabol, meron tayong hangarin para sa ating bansa na pagandahin ang patakbo ng pamahalaan. Yan. At sa ganung paraan ay mabigyan natin siyempre ng tulong. At ang prinsipyo of love of country takes precedence over loyalty to any politician, blogger, or person. Pinapatunayan ulit ng ating presidente. Dapat mahalin muna ang bansa before anything else.
lalo na ngayon na nagkakagulo, kailangan natin pag-isipan ang mga strategies. Pag tinitignan natin, halimbawa ngayon, tinitignan natin yung presyo ng bigas. Lahat ng lugar ay ibang sitwasyon. So again, sinong is yung mga lokal. Hindi lamang mga kundi pati yung mga ating mga government workers, yung ating mga scientists na kung ano-ano na nag-aaral ng kung ano-ano na kailangan natin kung paano kailangan natin gawin. So I take the time to go through that so that we understand that The operative word is I take the time. I take the time, hindi binibigyan na ng panahon. Ang ibig sabihin ng binibigyan niya ng panahon, inaaral niya mabuti lahat ng anggulo bago magdesisyon. Yan ang parati kong sinasabi sa inyo. So, kung ano man ang desisyon niya, sigurado tayo na pinag-isipan niya ng maigi kung ano man ang magiging consequence ng kanyang desisyon. So, we must put our full trust sa ating magaling na presidente. this party stands for something. And we will continue to stand for that. And now that you have joined the party, we welcome you because we have now a bigger group who is continuing to work for the advocacy of improving the government bureaucracy, of improving the power situation in the Philippines, in the sense that we are trying to make our political system as stable as possible. Mga political theorists na yan silang nagsasabi na talagang kailangan ikalat ang kapangyarihan. Huwag natin ilagay sa isang yung power centers na inuulit niya. Ikalat. So, ibig sabihin, hindi niya gusto rin na ang powers ay nasa sa kanya lang. Kung ibang tao yan, gusto niya ang lahat ng power. Pero decentralization ang gusto ni Presidente Marcos. BBM. Hindi yan po ang pag-isip ng isang diktador o authoritarian. Someone who cares for his country so much ang pwede lang mag-isip ng ganyan. So, yung batiko sa kanila ay hindi po karapat-dapat. So that is what we are trying to do, and I'm very happy that we are at the beginnings of this organization of our party, that we are at the beginnings of our dealings, not only with our own party, but also with the other political players who are on the scene. Kaya patitibayan natin ng husto dahil mayroon talaga tayong ipinaglalaban. Kailangan natin ng maraming kakampi, kailangan natin ng lahat ng tulong, at diyan nabuhay yung aming tinatawag na whole of government at whole of nation approach. Dahil nga, kailangan talaga lahat ay magkaisa. Kaya lagi kong pinapaalala sa tao, magkakaisa na ating sinigaw ng kampanya. Hindi po yan slogan, katotohanan yan. Yun talaga ang magiging solution sa ating mga problema. All right, so again, welcome to the party, welcome to the palace. I'm very happy to have had this opportunity to swear you all in. Meron pa yatang susunod na mga iba para makita na natin kung saan tayo. Soon we will hold, once we are completely organized, we will hold a caucus amongst all the party members. And tignan natin kung ano yung mga kailangan na ating mga individual members, what the party needs to do. We are practical politicians after all. Kailangan natin tignan kung ano yung political na situation para naman meron tayong sagot sa mga problema na haharapin natin. So thank you all very much, and I'm happy that
you were able to come and take the oath personally here in the palace, and welcome to the PFP. Maraming salamat. Oh, at least mayroon tayong siguro natutunan ngayon. Who better can explain than the president himself? Okay. So, bababasa muna tayo. Jacob, ay handa mo na po yung closing songs natin. So, nandiyan po ang link. Nandiyan ang link. Ulitin ko, baka hindi mo nakuha ang link. Sandali lang po. I post a link. Yan ang link. So, pagbasa mo tayo ng doon tayo. My pleasure, sabi ni Little One kay Miss Honey. Si Trick Rebilla, naimbag bigat ading banat boy. Hello, sabi niya. Done, subscribe, like, and watch your latest watching video. Little One, keep uploading, sabi ni Miss Honey. Sabi na magaling na Mama Bell natin, teach public schools, students more English. Kaya nga, yan ang ina-advocate siya ko rin dito. Turuan po natin ang mga kabataan mag-aaral ng English. Kasi doon tayo nakilala. We are a good speaking in English nation. Good English speaking nation po. If we remove the English as a form of instruction, para tayong mga ibang countries na wala na tayong distinct na ability. Kaya nga we are being loved by employees abroad because we can easily understand yung English. Kung alisin mo, I'm sorry. Makikitid ang isip na yung pagiging makabayan. Doesn't mean na pag marunong ka ng English, hindi ka na patriotic. That is a false premise na pag ang salita mo ay medyo Taglish or English, hindi ka na patriotic. Patriotism is love of country. It's not purely love of language. May mga Tagalog lang ang alam, pero traidor. Di ba? So, yung love of country does not depend on your knowledge of English or purely speaking Filipino as a language. That is a false premise. So, sabi nga na, pagputuli ko, I found so many, sorry to say that, no. Dito prangka po, pero ang pag-present nila ng argument nila is makalan. That they can understand a simple sentence. Yeah, correct. Look at the followers of Maharlika at Makaahas. So, there's no bad word there. Huh? Jay, nandyan na yung StreamYard. Pagdikitan mo muna kayo. Tama po. Yahoo! Jikawal, inaantay ka na. Okay. So, relax muna kayo. Relax muna kayo. Mama Bell, at the end of the show namin dito, there's some entertainment po. We have a closing entertainer po, si Jacob. Of course, if others want to sing, i-schedule nyo.
tingnan natin. Are you going to sing or tama po, Jacob Al official? Magdikita muna kayo. So, the discussion is over. As far as the poll is concerned, I will end the poll now. There were 37 votes. 76% of the 37 votes, dapat gusto nila mag-join sa partido ni Presidente, si Vice President Duterte. Yung mayroong bumoto ng 24% na ayaw. Siguro yung mga galit kay VP Sara, ayaw. Okay. So naantay ka na, Jay. So I'll end the poll now. Thank you for voting. Makikita natin ang sentimento ng ating mga viewers po. Okay. So, Jacob Al, indicate if you're going to sing or not. Okay. So, I'd like again to thank all my members sa aking channel, sila si Riller. So, sabi niya, should the VP Sara Partido join PBBM's Partido Federal Party to cement and strengthen the unity team? 75% voted yes and 24% voted no. On fifth, fourth, about 6 voted no out of 37. So waiting for Jacob Al. So kung din siya pa, maybe he's not ready. So kung di, si Banat Boy, ginigreet po si Ma'am Cartea. Sabi niya, for me, it's still too early to comment on that. Okay. Expected to. Si Banat Boy, ginigreet po si Manang Trexie. Thank you, Banat Boy. I enjoyed your show kanina. Di lang ako nagko-comment. Bakit? Pag na-comment ako, baka banatan ako ng mga viewers mo. Pero my viewers here love you, Banat Boy. Gusto mo makat pa para magkumustahan lang? Wala tayong agree text. Agree. Wala pa kayong desisyon. That's your right. Hindi lahat dito nag-agree. They are entitled to their own opinions. Okay. So, as usual, I leave the site open for you to magbatian po. But I will no longer make any comment. Do your greetings to everyone. Kung yung gusto niyong batiin niyo ka. Or you can say your buys.
Usually, pag nag-buy na si President Clea, mag-uumpisa na po. Maribel Sabalap, I miss you. Topic ulit si Jay. Oo. Thank you, Redman. Sa yung observation, yung sa warlords, a terrific point of view. Congratulations, Redman. So, hindi ako masyado marunong kumanta. Kung hindi, kakantahan ko na kayo eh. Still open. So, ayan, dito pa ako. Busy lang po. I know, you're always there for me. Kasi dumaan next time. It's 9 o'clock already, or 12 o'clock in the Philippines. Si President Clea wish her a happy trip. Tomorrow is her flight. Okay. Pag umalis kayo, mamimiss nyo si Kang. Yes, ma'am. Maribel Sabala. Let's wait and see, although we know that she is a BFF. Okay. Hi, Chick. Hi, si Charlene Kim. Thank you. Hello, Tatay Jackferdz. Late ako. Second day, sorry po. Your presence is always welcome. You know, I owe a lot to you. Okay. Shout out po sa lahat ng classmates, sabi ni Charlene Kim. Nandito kanina si Sir Nervin. Wala sila Nay Melinda, sila Judy Basco. Ewan ko bakit di na nagpupunta. Ginigit po si Ma'am Charlene. Wala yata si Jacob Alna. Pero nandyan siya kanina. Nagdikitan na lang kayo. Si Trexie, Miguel Chad, Jessica Loyal, Charlene Kim, hello. Yung na-miss mo, i-replay nyo na lang. Tingnan nyo. Siguro may natutunan kayo ng konti. Straight to the point. Hello, Redmond, sabi ni Charlene Kim. Si President siguro busy preparing her luggages. Kasi hindi siya masyadong nag-comment eh. Preparing for her trip. Okay. Si Trexie William, mag-vacation sana mi. Kaso di ko kayang matisi. Oh, thank you. Thank you.
Charlie and Kim. I am flattered. Tatay Jackferdz, okay. Papansin nyo na you should stay here. Kasi puro depensa kay PBBM ang nangyayari dito. Maski, tignan mo yung from the start. Siya ngayon, binabagkapan namin si Banat Boy dito. Panay papuri. Si Trunks, ang galing-galing ni Trunks eh. Trunks, I admire Trunks kasi very witty siyang mag-present ng kanyang subject matter. Si Tatay Amik, wala ngayon. Busy sa trabaho. Sana nandito siya para may confirm ko yung sa Saturday at kung anong oras. Mayroon yata kaming collab sa Saturday. 12 o'clock California time. This is 3 o'clock sa Pilipinas. Ayun din na po. Akat si Jacob Ball. Ayun din. Jacob Ball. Okay. Okay. So, pwede nang kuhan. Hello, Madam Calclea, President po. Madam President Calclea. Ay, busy siyang napiprepare ng kanyang luggages for tomorrow's trip. Happy trip in advance, President Calclea. So, pwede na po kayong magbabay. Umpisan mo na. But to all, nagbabay na si JNL. Hindi ngayon nag-comment si JNL. Wala siguro siyang makitang okay. Paano advice nyo kay JNL? Gusto niyang mag-member pero yung iPad niya wala daw option ng to become a member. Bakit ganun? Sa laptop lang, pwede.
Ganon. Sabi niya, Ito ay bahagi ng ating Build Better More program na naglalayong magpapadala ng mas maginhawa at mas maunlad na buhay sa iba't ibang sektor ng ating lipunan sa pamamagitan ng mga higit na kinakailangang moderno at dekalidad ng mga infrastruktura. Ito ang landas na ating tatahakin tungo sa isang bagong Pilipinas. Sa 194 projects na nasa listahan ng NEDA, 123 projects ang inisyatibo ng ating administrasyon. Samantalang ang ibang mga proyekto naman ay nasimula na noong patapos ng termino ni PRRD. Bakit kailangan ituloy ang mga infrastructure project ng nakaraang administrasyon? Meron tayo kung minsan na ugali dito sa Pilipinas at sa ibang lugar din na kapag nagbago ang administrasyon, ang pag-iisip ay lahat ng nakaraan na ginawa ng dating administrasyon ay tinitigil dahil sinasabi walang magandang nangyari. Ay hindi naman tama yun. Kung maganda naman ang proyekto, ba't di natin itutuloy? Hindi yan ang pag-iisip na magdadala sa atin sa isang bagong Pilipinas. Kung masusi naman ang pag-aaral at talagang may pakinabang, dapat talagang ituloy. Ang infrastruktura ay kaunlaran. Lalo na at kasama nito ay masusing pag-aaral. Sa ganitong paraan, walang masasayang na pondo dahil ang bawat proyekto ay mapapakinabangan ng mamamayan. Bukod
Bukod sa mga tren, highway at tulay, ito ay mga infrastructure project na may kinalaman sa digital connectivity, sa flood control, sa irrigation, water supply, health, power, at saka energy. Isa-isahin natin ang mga benepisyo ng mga infrastructure projects na ito. Una, siyempre ay ang trabaho. Ang mga infrastructure project na ito ay magdadala ng mas maraming hanap buhay para sa ating manggagawa, sa ating mga laborer, sa ating mga skilled workers. Noong pandemic ay mahigit 1.4 million jobs ang naibigay ng infrastructure project sa atin. Ito ay karagdagang 1.4 million na pamilyang Pilipino na may pagkain sa mesa. Kaya ang pag-aaproba ng 994 projects na ito sa iba't ibang bahagi ng bansa ay may dala-dala ring milyon-milyong trabaho para sa ating mga kababayan. Pangalawa, ang mga infrastructure projects na ito ay makakatulong na solusyonan ang problema natin sa trapiko. Ang sabi ng mga pag-aaral ng JICA o Japan International Cooperation Agency, mahigit 3 bilyong piso ang nawawala sa atin kada araw dahil sa naaksayang oras sa trapiko. Sa pagpapaganda ng ating mga railway system, hangad nating hikayatin ang mas maraming tao na gumamit nito at mabawasan ang pribadong sasakyan sa kalsada. Sa pagpapalawak ng ating mga highway, pagtatayo ng bagong tulay at kalsada, magkakaroon ng bagong madaluyan ang ating trapiko. Pangatlo, ito ay makakatulong sa ating food security at pagbaba ng food prices. Sa pamamagitan ng mga infrastructure project para sa ating irrigation system, masisiguro may maasahang sistema ang patubig ang ating mga sakahan. Ang patuloy ring pagpaparami ng mga farm-to-market road ay magbibigay ng mas maraming oportunidad para sa ating mga magsasaka. Ito ay mga bagay na maaaring makakapagbaba ng presyo ng bilihin mula sa ating mga bukid. Pang-apat, mas inihahanda tayo ng makabagong infrastruktura sa mga epekto ng climate change. Ito ay isa sa mga lagi naming pinapaalala sa mga nagpaplanong magpapatayo ng kahit ano pang infrastructure. Isipin natin lagi ang climate change. Mayroon tayong mga flood management project na nailatag dahil sa matinding buhos ng ulan, ilang minuto lamang ay baha na kagad. Marami tayong mga spillways na hindi natapos noon kaya nagkakaganyan. Kaya mahalagang tapusin ang proyekto ng nakaraang administrasyon at unahin lagi ang kapakanan ng bayan. Kung may labis na pagulan, katakataka naman, meron din kakulangan na sa tubig. Kaya naman, may mga infrastruktura na gagawin natin para patibayin ang ating water supply system. Panglima, ang mga infrastructure projects na ito ay susi para sa magtagumpay ang hangad natin digitalization ng ating bansa. Sa panahon ng internet ay mahalagang bahagi ng araw-araw na pamumuhay. Ito ay lalong magbibigay ng kabuhayan at oportunidad sa bansa nating puro isla. Ito ang magiging tulay na magbubuklod sa atin sambayanan. It should connect markets and involve more people in the digital economy. Hindi lang pang-local kundi sa global market din. Pang-anim, upang magkaroon ng mura, sapat at maaasahang supply ng kuryente. Sa pagtatayo ng iba't ibang energy infrastructure gaya ng power plant, magkakaroon tayo ng mas maraming pagkukuhanan ng kuryente. Layon ding marating ang mga lugar na wala pang ilaw bilang ating patuloy na misyon na makamit ang 100% electrification ng buong Pilipinas. Pampito, mahalaga ang bagong infrastruktura para mapalago natin ang turismo. Sari-saring mga paliparan ang nakatakdang gawin. Sa pamamagitan nito, magkakaroon ng mas maraming pagkakataon ang mas maraming probinsya sa ating bansa. Napakarami po nating mga magagandang lugar at kailangan lang ay gawin nating accessible at tiyak ay dadayuhin tayo ng ating mga turista. Yan ang magdadala ng mas maraming kabuhayan sa ating mga lalawigan. At panghuli, ang moderno at matibay na infrastruktura ay maghihikayat ng mas maraming investors sa ating bansa. Magandang mga daungan ng barko para sa mga cargo ship, maaasahang energy supply sa andakuman ng bansa, connectivity sa pamamagitan ng mga communication towers, at magandang mga kalye at paliparan upang maging accessible ang mga bawat lugar. Yan ang mga hinahanap ng mga investor na nais magsimula ng negosyo sa ating bansa. Ito pong mga negosyanteng ito ay
ay magdadala ng daang-daang libong mga trabaho para sa atin at bilyong-bilyong kita para sa bansa. Karamihan po sa mga proyektong ito ay maaari lamang sa pamamagitan ng tinatawag nating Public-Private Partnership o PPP. Marami rin dito ay magkakaroon ng sapat na pondo bunga ng ating mainit na pakikipag-ugnayan sa iba't ibang bansa. Kung kaya't kasama ng NEDA, minabuti rin natin i-adjust ang mga guidelines ng ating joint venture para naman mas maging kaakit-akit pa ang investment dito sa Pilipinas para sa mga nagnenegosyo sa ating bansa. Ang infrastruktura ay kaunlaran. Dala-dala ay mga benepisyo magpapaganda di lang ng ekonomiya, kung hindi ang antas ng kalidad ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Ipagbubuklod ang sambayanan, pisikal man o digital, gagawa ng paraan. Ang matibay, moderno at dekalidad na infrastruktura ay daang tungo sa isang bagong Pilipinas. Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs If you want to see more, remember to share. Like, and subscribe. The Philippines Commonwealth will attain its independence. Freedom and prosperity. Filipino spirit. Ang ating mga kababayan. We, the Filipino people, Side by side. In government system and tradition. Emerging market in the region. buhay na ang Pilipinas. The land of promise. At sakripisyo ng bawat isa. This is a historic moment for us all. You, the people, have spoken, and it is resounding. Sa pangarap na maging mapayapa ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. Have hope. The sun also rises like it did today and as it will tomorrow. And as surely as that, we will achieve the country all Filipinos deserve. A country that, in almost every sense, is you. Now imagine what you and government can achieve together. Our future we decide today. Yesterday cannot make that decision anymore, nor can tomorrow delay it. The sooner we start, the surer and quicker the prospect of achieving our future. Never forget, we are Filipinos. One nation, one republic, indivisible. At pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa, pagkakaisa, pagkakaisa. Ang ating kampanya laban sa human trafficking. Ngayon, para naman sa mga anak na naiwan sa Pilipinas, titiyakin ng Department of Migrant Workers sa pamamagitan ng OWA na sila ay maipapasok sa magagandang paaralan, magtuturo sa kanila ng financial literacy, mental wellness, sports, sining, kultura. Ito ay mangyayari sa pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Alagaan natin ang kabataang Pilipino sapagkat sila ang kinabukasan ng ating inang bayan. Sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa, you deserve a home in government, not only for the money that you send home, but you are not cold tools of the economy. You deserve it for your sacrifices,
for our country and your perseverance and excellence in the global arena. You OFWs represent the fighting faith of the Filipinos as a nation and as a people. Let us transform your overseas journey into inspirational stories for all time. Thanks to you, our dear legislators, and of course to the man every OFW now refers to as their tatay, President Rodrigo Duterte. You passed the law that created this new home for our OFWs. On the area of foreign policy, I will not preside over any process that will abandon even 1 square inch of territory of the Republic of the Philippines to any foreign power. With respect to our place in the community of nations, the Philippines shall continue to be a friend to all, an enemy to none. The Philippines has always been open and welcoming to all our foreign friends and visitors. That is our worldview. That is our culture. But let me be clear. We are very jealous of all that is Filipino. We will be a good neighbor, always looking for ways to collaborate and cooperate with the end goal of mutually beneficial outcomes. If we agree, we will cooperate and we will work together. And if we differ, let us talk some more until we develop a consensus. After all, that is the Filipino way. But we will not waver. We will stand firm in our independent foreign policy with the national interest as our primordial guide. We commit to maintaining good relations with the rest of the world. As a matter of fact, it is my sincere belief that the need for strong bonds and collaboration among nations emerges in the direst of times, such as in a pandemic. The partnerships and alliances that we make with all will provide stability that all nations will need as we emerge into this new global economy. The Philippines will continue to promote stronger and multifaceted relationships with all our partners around the world. We are, in fact, grateful for the messages of support and offers of help that we have received from many of our friends in the international community. This has been communicated to us through the different envoys and ambassadors here in the Philippines. Such strong relationships can only be beneficial to all involved. As I am here today addressing the legislature, allow me now to propose legislation that we would like you to pass in support of these programs. 1, National Government Right-Sizing Program, a reform mechanism that seeks to enhance the government's institutional capacity to perform its mandate and to provide better services while ensuring optimal and efficient use of resources. Compared to previous government reorganization efforts, the NGRP will entail a comprehensive strategic review of the functions, operations, organization, system, and processes of the different agencies, and massive and transformational initiatives in agencies concerned, such as mergers, consolidations, splitting, transfer, and even the abolition of some offices. The right-sizing efforts will also involve the conduct of a comprehensive strategic review of functions, programs, and projects that will cut across various agencies. Number 2, a budget modernization bill.
This seeks to institutionalize a cash-based budgeting system under Executive Order number 91, Series 2019, to strengthen fiscal discipline in the allocation and use of budget resources by ensuring that every peso budgeted by the government would lead to the actual delivery of programs and projects. The full implementation of the CBS is timely and vital as the government executes response and recovery plans post-pandemic. Number 3, Tax Package 3 Valuation Reform Bill. This bill provides for the establishment of real property values and valuation standards across the country, and B, the development of real property information system that provides for the database of all real property transaction and declarations in the country. Number 4, Passive Income and Financial Intermediary Taxation Act. This seeks to reform the taxation of capital income and financial services by redesigning the financial sector taxation into simpler, fairer, more efficient, and a revenue-neutral tax system. It also represents to adopt a regionally competitive tax system. Number 5, e-government